Alright, good morning. Dito na naman tayo. Try natin ulit. Popping game mga master. Cast tayo dito. Gamit natin yung Proveros na 22 grams. Tapos same pa rin, Shadrack 702. Try natin to kung kaya. Kung meron mahuhuli na malalaki. Kung walang kumagat dito sa popper natin, try natin magpalit ng yung customized na minnow natin. And dito pa rin tayo sa spot na kung saan nakahuli ako ng good size na trevally. Dito. May nangangawil na doon kanina kaso umalis na sila, wala sigurong makuha. Try ko naman yung yung swerte ko kung meron. Malakas yung alon. Walang kumakagat mga master. Try pa natin. Ay, si Master Percy, yan o. Wala. Palit tayo ng Wala tayong makuha sa popping mga master. Palit tayo. Yung bumabanat si Master Percy oh. Yuhu! Grabe. Lalaban tayo. Woo! May sugat na yung paa natin. Wait nga, ayusin ko lang. Wala talaga sa popper. Try na natin yung natin, customize. Ayan o. Vision tayo. Malaki din to. Malaki din. Triple tail wrasse mga master. Triple tail. Yan triple tail wrasse mga master. Balagbag yung tama. First catch mga master. Triple tail wrasse. Ganda ng kulay mga master oh. Gamit natin yung Ford Angler minnow, balagbag yung tama.
Maliit lang. Maliit lang mga master, oh. Parang tilapia. Kanuping. Parang tilapia. Ayun! Ay, naku! Ayun! Ay, naku! Malaki yun! Malaki yun, malaki yun! Saan na? Nakabul niya mga master. Saan na yun? Nakabul niya. Putang ina, malaki pa naman yun. Sayang. Hindi na na hook set ng maayos. Balikan natin yung yung spot natin na naka-unhook tayo ng mamaw. Siguro yun, tribali. Balikan natin, baka sakaling nandito pa. Tsaka kakagat ulit. Time check natin 8:30 mga master. Late na ako pumunta kasi late na kami na nagising. Tsaka nagluto pa kasi ako ng agahan. Gamit natin yung Shadrack 702 from galing sa kay Fishers of Men. At saka yung customized minnow natin na Kurt Angler minnow. Try natin, baka kagatin ulit mga master. Sana kagatin ulit. Dito na banda yun dito. Nauna ako doon 8:30, mga 9:30 lipat na tayo ng location. Try natin mga will dito ng 1 oras mga master. Wala na. Go, fish on. May nakuha tayo mga master. Fish on tayo. Sigaras. Sigaras. Alam ko na yung pangalan na ito mga master. Sigaras. Yan
Release na natin to, maliit to. Release natin to mga master. Naku, tama tayong tama. Ayun, mabubuhay pa to. Hindi pa naman mismo yung mata yung dali. Yan. Alright, next location natin. Dito ulit. Let's go. May nangawil kaya dito kaninang umaga? Ano to? May isda! Fish on tayo! Ay, kala ko isda! Ayan, fish on na naman! Iba tayo mga master! Sa kabila! Fish on. Fish on. Fish on. Sige. Malaki. Ayun. Ayun. Sige, lumabang ka. Malaki. 3 bale, mga master. 3 bale. Oh, malaki, malaki. Ayun! Unhook! Oh, putang ina. Unhook tayo mga master. Sayang. Ay! Sayang, malaki pa naman yun. Ay, naunat. Unat yung ano natin, kawil natin. Sayang, hindi na pugset ng maayos. Dalawang kawil pala yung ano, tumama. Okay, kulang pa.
Ayun, strike. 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 Strike tayo. Fish on. Snapper. Ay canoping. One is... Canoping mga master. Lalakas ng alon. Oh. Yun, tanggal na. Paiba-iba yung alon dito. Kakatakot. Malaki yun. Lakas ng hila. Sayang mga master. Nakaka-unhook tayo. Malaki yun. Bawi tayo sa susunod. Catch report natin mga master. Ito lang yung nahuli. Isang seagrass at saka isang canoping emperor fish yan mga master, yan lang yung huli natin. Tignan ko yung oras mamaya mga master kung kaya pa, then lipat tayo doon sa sa isang spot. Sa susunod guys, balikan natin tong spot na to na yung kawil naunat yung kawil. Sayang, good size na naman sana. Ganyan talaga. Wala tayong magagawa. Lipat na tayo ng location. Sayang. Let's go. Last location. May namamana dun pero lampasan natin si kuya. Dun tayo sa pinaka mas malalim. Ay mayroon din doon. Namamana din si kuya. Ano ba yan? Paano to ngayon? Dito na lang tayo lampasan natin. Fish on. Fish on mga master. Good size. Canoping. Tanggal na yung kawil. Are. Bumaon. Are. Bumaon. Aray ko, bumaon yung kawil. Aray ko, nasugat. Good size. Aray ko, bumaon yung kawil sa ko. Ayan, kuha.
Fish on. Pin na naman. Sayang. Tapos na tayo sa pag-fishing. And dito tayo ngayon sa sa biyak na bato. Ito lang yung nakuha natin dito mga master oh. Isang emperor fish na good size. Tatlo na na kit. Isang sigaras tsaka dalawang kanuping. Yung kanina mga master, sayang yun, ang napakalaki na yun, tribali, dalawa. Bali, dalawang beses na akong na-unhook. Kanina, doon sa spot na pinuntahan natin, na pinanggalingan natin. Sayang, na yung kawil guys, naunat yung kawil. Yung dalawang treble hook na unat guys, kaya hindi natin na catch. Sayang master, kung nakuha sana natin yon, edi mas maaga sana tayong nakauwi. Sayang yon, nangihinayang ako, big size yon. Yun lang kawil yung yung bumigay na gano mga master, naunat. Pero okay lang, ganun talaga mga master. Siguro hindi pa natin ngayon, baka siguro next fishing adventure natin. Kaya guys, hanggang dito na lang ulit mga master. Maraming salamat po sa panonood, sa pagsama sa akin sa fishing adventure na ito. 2 araw na fishing adventure. Next weekends ulit. Maraming salamat po ulit sa suporta. Please po, huwag nyo kalimutan i-follow po yung page natin, Clerk Angler. Maraming salamat po. And shout out natin yung mga kasama natin dito, nakakawil din. Shout out sa inyo mga master. Ayan. Catch report tayo. Meron tayo, at least hindi tayo na zero. Ngayon, last day of fishing adventure natin. Try natin mga wheel ulit next week. Balikan natin yung mga spot kung saan tayo naka-unhook ng mga tribali. Sayang yun guys. Ayan mga master oh. Kuha natin isang good size na kanuping. Ay ito pala, dalawa pala. Yung isa medyo small size, sakto lang, pero okay na yan. Isang sigaras, kinuha natin to. Pero yung nauna, inirelease natin kasi maliit. Ito, okay na rin to. Kunin ko na lang kasi sayang naman. Konti lang yung nakuha natin. Dagdag natin, meron pa akong huli dyan dun sa ref. Dagdag natin na lang. Yan yung mga ginamit ko mga master oh. Shadrack 702 from Fishers of Men, and Shimano FX na 3000 series. Gamit natin yan mga master. And maraming salamat po ulit sa panonood. Please po, suportahan nyo po ako sa aking fishing adventure. Sana po share nyo din po yung video para po mapanood po ng iba. Maraming salamat po ulit. And see you guys sa next fishing adventure natin. Bye bye.